January, August, September. Naunta. Naunta mga idol. Ay, ay. Iniubo mamimi mga idol. Mga idol oh. Yung ulam namin mga idol oh, bangos. May lamin man. Nagtawag mo sa mga idol? Angan yung vlogger mga idol ay. Sabi may ipit mo yan. Mahal ay yun. Hindi mo ka na kumira. Naunta mga idol oh. Nga, grabe hayop mo yan. Hindi mo dyan mong na idol ya? Hindi na. Ha? Hindi niya biyaan mo ano. Ang taga. Ito ba bili? Mana sa kuan mga idol si Israel. Nga niya sa kuan mga idol Israel dire. Iya, mana bos, anak. Bos, bos na namin din din. Tayo mo kabadong minima niya mga idol tayo wa mi sweldo. Ano ba mo? Ano ba ka? Ano ba ka na? Ano to?